ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May iba't ibang klase ng pagmamahal na iyong mararanasan. Merong para sa mahal sa buhay, sa mga kaibigan, sa mga alaga, at sa espesyal na taong makikilala mo ng hindi inaasahan. Ikaw kabarangay, anong klase ng pagmamahal na ba ang iyong naranasan? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayong araw. Sana po ay nasa mabuti naman ang inyong kalagayan. Physically, emotionally at mentally. Nakakapagod siguro na magbasa at makinig sa problema ng iba't ibang tao araw-araw. Pero gusto ko rin po na malaman ninyong sobrang na-appreciate naming mga listeners ang ginagawa ninyo para sa amin. Mahilig lang po talaga akong makinig sa mga kwento ng buhay na pinapadala sa inyo. Kaya naman lagi ako nakaabang sa Facebook page ng Barangay LS at syempre sa radyo. Tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw ko na JP. 30 years old na po ako at tubong Angeles City, Pampanga. Masasabi ko na maganda naman ang naging buhay ko. Hindi naman kami sobrang yaman pero hindi rin naman kami naghirap. Sa katunayan nga ay napaaral kami ng mga magulang namin sa isang private school. Ang nanay at tatay ko po ay parehong empleyado sa isang kumpanya sa Pampanga. Kapwa po silang nagsumikap sa buhay. Kaya noong pinanganak kami ng fraternal twin kong si Jeya ay pareho na silang may magandang posisyon doon. Hindi kami noon nawawala ng regalo sa kahit na anong okasyon, mapa-birthday man o Pasko. Minsan nga ay may sorpresa kapag honor student kami sa eskwelahan. 4 kaming magkakapatid at kami ng kakambal ko ang nasa gitna. Panganay po namin si Ate Giselle at ang bunso naman ay si Barry. Hindi naman po kami kagwapuhan o kagandahan, kami yung tipong sakto lang pagdating sa itsura. Maliban kay Ate Giselle na pinakaunang napapansin kapag magkakasama kami. Maputi kasi siya at matangkad para sa isang tipikal na Pinay. Close po kami ng pamilya ko sa isa't isa at syempre lalo na ng kambal ko. Kaya naman kahit na nagkaroon ng unti-unting pagbabago sa akin ay hindi yun naging problema sa pamilya ko. Pero dahil lagi na akong nasasabihan na masyadong malambot kumilos para sa isang lalaki ay naging mahiyain ako. Kadalasan Papa Dudut ay hindi na lamang ako nagsasalita o hindi na ako masyadong kumikilos kapag nasa harap ng ibang tao para wala silang masabi. Buti na lang at alam ko na mahal ako ng pamilya ko kaya hindi ako nagkaroon ng hinanakit sa kanila. Hindi ko na rin kinailangan pang mag-out para lubos nilang maunawaan. Sa puntong yon ay nawalan na rin ako ng pake sa mga sasabihin ng ibang tao. Pero syempre Papa Dudut, hindi naman po nawawala yung mga problema natin sa buhay. At doon nga po ako nasaktan ng sobra. Nagsimula ang lahat noong naghiwalay ang ate ko at yung boyfriend niya. 10 taon na kasi silang magkarelasyon kaya hindi namin inaasahan na maghihiwalay pa sila ng mga panahong yon, Papa Dudut. Sabi ni ate, bakit daw makikipag-date siya agad? Hindi pa nga raw natutuyo ang luha niya eh. Yun nga yung punto dun eh. Kasi bakit pa siya mag-aaksaya ng luha sa walang iyang yun? Porke ayaw niya lang muna pakasal, naghanap na ng iba. Kailan mo ba siya nakausap? Kagabi. Ay, bakit naman kasi ganun yung boyfriend ni ate? Ang sarap isa ako eh. May ganun talagang lalaki. Yung handa na magpakasal at magkaroon ng sariling pamilya. Wala naman sanang masama doon kung nirespeto niya rin muna yung desisyon ni ate. Tama, mutual decision dapat yun eh.
Tsaka hindi naman yun kawalan kay Ate Josel. Maraming nakaka-appreciate sa ganda niya. Pero sabi ni ate, masyado na raw siyang matanda para magpaligaw pa sa iba. Ha? 37 pa lang naman siya. Bata pa yung ganong edad. Saka lang ako maniniwalang matanda na si ate kapag umabot na siya sa pagiging senior citizen. Tama. Yan nga ang sabi ko sa kanya na pwede siya makipag-date kahit kailan, kahit saan. Tsaka ano pa bang hahanapin sa ate natin? Responsable naman siya, sweet at matalino. Swerte kaya na magiging boyfriend niya. Di nalugi sa kanya yun, no? At ikaw naman ang arte-arte mo. Pero syempre, maswerte rin yung lalaking magiging boyfriend mo. Ang kaso, saan mo naman kaya makikilala yung magpapatibok ng puso mo? Sus, kahit si ate na lang muna. Tsaka alam mo, hindi naman problema kung saan nahanapin yung magpapatibok ulit ng puso ni ate. May dating apps na ngayon Kaso baka naman hookups lang mangyari sa mga makikilala doon ni ate. Alam mo naman yon, kahit nasaktan, gusto pa rin ng seryosong relasyon. Ewan ko ba dyan sa ate natin? Nagpapaka-boring masyado sa buhay. Kung ako lang siya, hindi ako makikipagseryosohan agad. Tama na yung mga one night stand lang na… Uy, ano ka ba? Ang wild mo masyado. Umayos ka nga dyan. Alam mo kung kausap lang natin si ate dito, kanina ka pa binatukan nun. Wild na ba yun? Oo, dapat nga pinakakawalan ka na sa kagubatan eh. Sira! Pero seryoso, ang boring nyo talaga ni ate. Okay na yung mga social media at dating app presence, no? Wala namang masama makipagkaibigan. Pero yung sa hookup, biro lang talaga yun. Never ko yung gagawin. Pero si Ate Josel pwede. Ikaw pala desisyon ka rin, no? Hayaan mo na lang siya. Di niya trip yung mga dating apps na sinasabi mo. Mas okay kaya yung makilala mo talaga ng personal. O sino bang may sabi na hindi makikilala ng personal yung mga nasa dating apps? Siyempre, makikipag-meet ka dapat. Iba talaga pag single, no? Ako lang ba? Ikaw din kaya? Sus, alam mo naman kung anong gusto ko. Wait, wag mong sabihing may dating app ka na dyan sa cellphone mo. Meron na nga. Gusto mo rin? Akin na phone mo. Ako na magda-download para sa'yo. Ay nako, wag mo na akong idamay dyan. Ikaw na lang kung gusto mo. Basta mag-iingat ka dyan ha. Baka mamaya masamang tao yung makadate mo tapos… Shh! Kalma! Kaya ko to. Nag-iingat din naman ako. Tsaka, kaya nga gusto ko na itry mo para makita mo rin kung paano yung ginagawa ko. Oo na, sige na. Alam ko rin namang di mo ako titigilan dyan sa paandar mo na yan. Sabi mo yan Papadudot ganon kami ng kakambal kong si Jeya, lalo na kapag kapatid namin ang apektado. Pero may mga bagay din talaga na hindi namin napagkakasunduan. Masasabi kong kami ang bumali sa paniniwala ng mga tao na ang magkakambal ay parehong-pareho ang mga gusto sa buhay. Gayon pa man ay si Jay ang higit na nakakaunawa ng bawat ngiti, lungkot at hinanakit ko kahit na childish siya minsan. Kahit na wala akong sabihin, alam niya kung kailan ko kailangan ng kausap at kung kailan ko kailangan na mapag-isa. Sa aming magkakapatid ay si Jay ang tagapagtanggol naming lahat. Pero hindi ko rin naman i-deny na minsan ay naiinis kami sa kanya o kaya naman minsan ay naloloka kami sa mga ginagawa niya. May mga pagkakataon talaga na parang nanghihimasok na siya sa buhay namin. Tapos kapag na-bored na siya, maghahanap na siya ng ibang tutulungan o guguluhin. Tulad na lamang sa pakikipag-date ng ate namin. Halos gabi-gabi niyang kinukulit ang kapatid namin na mag-swipe at mag-message sa kung sino-sinong lalaki sa dating app. Wala namang magawa si ate dahil nahahawa siya sa sayang ipinapakita ng kakambal ko. Minsan nga ay umuwi si Jeya sa amin na sobrang saya at kilig na kilig. Nang tanungin ko siya, ganito ang nangyari, Papa Dudut.
Hoy, ano ka ba? Kala ko naman kung napaano ka na. Di marunong kumatok, te. Sus! Di ka naman talaga naglalak ng kwarto mo eh. Matutulog ka na ba agad? Hindi pa naman. Hinihintay nga kita. Kasi wala ka man lang text o chat kung anong oras ka makakauwi. Di ko alam kung mag-overtime ka ba sa trabaho o… Shh! Kalma, okay? 30 na tayo. Hindi na tayo teenager na papagalitan kapag na-late ng uwi. Oo na. Yan ka na naman sa edad eh. Subukan mo kaya yan ikatwiran kay na mama. Tingnan ko lang kung uubra ka dun. Huwag ka na nga, KJ, dyan. Nawawala tuloy yung excitement ko na magkwento. Ano ba kasi yun? Yung teli mo abot hanggang kanto. Yun na nga. Nakilala ko na kasi yung lalaki makakasama ko habang buhay. Saan? Dun sa may kanto? Hindi no, sama mo. Biro lang. To naman. Kilig na kilig ka kasi dyan. Ano ba yung nakadate mo? Afam? Hindi. Pinoy din. Pero ang guwapa! Paano ako maniniwala sa'yo? Eh di ko pa naman nakikita. Kita mo nga, nakipagkita ka kaagad dun. Tapos di mo man lang sinabi sa akin. Kala ko naman kaibigan mo lang yung imimit mo. Kung sasabihin ko ba sa'yo, papayagan mo ako makipagkita? Kung makikilala ko muna siya ng mabuti, bakit hindi? Kaso wala ka pang nakikwento sa akin tungkol sa lalaking yun. Ikaw ha, naglilihim ka na sa akin. Hindi naman sa ganun. Sige na, magkwento ka na nga lang. Baka sakaling makilala ko naman yung nakadate mo kahit sa kwento mo lang. Saan mo nga ba nakilala yun? Sa dating app. Sabi ko naman sa'yo, effective yun eh. Ilang linggo na rin kami magkausap at kanina nga, nag-decide na kami magkita. Tapos di mo man lang sinabi sa akin? Chill ka lang. Nagkita kami ng lunch. Lunch talaga? Perfect nga yun eh. Kung iniisip mo yung safety ko, maraming tao doon. Maliwanag pa nun. Isa pa, kung hook up lang ang gusto niya, hindi na yun papayag na makipag-lunch sa akin. Paano kung kinukuha niya lang yung loob mo? Pinapasakay sa plano niya tapos iiwan ka rin. Alam mo ang nega mo. Eh paano mo nga nasabi na siya na talaga? Unang-una, ang linis niyang tignan. Di ba yun yung gustong-gusto ko? Tapos mas matanda siya sa akin ng 2 taon. IT raw siya pero entry level pa lang. Palipat-lipat daw kasi siya ng work eh kasi hinahanap niya talaga kung ano yung gusto niya. Yun na yun? Hindi pa kasi ako tapos. Mahilig din siya sa music. Pareho kami. Isipin mo yun, bagay na bagay kaming dalawa. Para yun lang, bagay na kayo agad? Saglit pa nga lang kayo nagkakilala. Alam mo, nakakahalata na ako sa'yo ha. Parang hindi ka masaya para sa akin. Hindi naman sa ganun. Masaya ako kapag masaya ka. Alam mo yan. Pero sana, di mo madaliin yung mga ganyang bagay. Kilalanin mo muna ng mabuti. Tapos iharap mo sa amin. Pagkatapos nun, saka ka mag-decide kung siya na nga talaga. Sige, gagawin ko yan. Pero sa ngayon, hayaan mo muna akong kiligin. Pwede ba yun? Ay, bahala ka, Jeya. Ganun na nga ang nangyari, Papa Dudut. Halos araw-araw nang nagla-lunch ng magkasama si Jeya at ang lalaking nakadate niya. Hanggang sa panahong yon ay hindi pa rin niya sinasabi yung pangalan ng lalaki. Saka ko na lang daw alamin kapag ipapakilala na niya ito sa akin. Palagi ring laman ng mga kwento ng kakambal ko ang lalaking yon. Kaya mas lalong na-excite ang pamilya namin na makilala na nga ito. Pero dahil nga kami ang pinaka-close, ginusto ni Jeya na ako muna ang una niyang ipakilala sa kadate niya. Bilang kambal niya, ay mas damako ang nararamdaman niya kesa sa pamilya ko. Kaya naman pumayag ako kaagad na mag-dinner kami. Friday night yon at medyo na-late pa ako sa meeting place dahil sa Mexico pa kami magkikita. Nauna na rin doon si Jeya, ako naman sa Angeles City pa noon manggagaling. Nang makarating nga ako sa napagkasunduang lugar, una kong nakita ang kakambal ko. Iba ang dating niya ng gabing yon. Imbes na usual na jeans at formal blouse ay nakasuot ng dress ang kapatid ko. Kulay puti yon na may rose patterns. Nakasuot din siya ng khaki na ballerina flats.
Doon pa lang ay alam ko na kaagad na malaking effort ang ibinuhos niya para ma-impress ang lalaking yon. Hindi kasi mahilig sa bestida ang kapatid ko at kahit may kalayuan din yon sa amin ay doon pinili ni Jeya dahil paboritong cafe daw yon nung lalaki. Pagpasok ko doon ay abot langit ang ngiti ng kakambal ko noon habang kumakaway sa akin. Nang makalapit naman ako ay agad na tumayo yung lalaki nung humarap siya sa akin. Iba ang mukha niya. Hindi ko masasabing sobrang gwapo niya pero maamo kasi ang mukha niya. Malinis nga siyang tignan at matikas ang tindigan. Kalmado rin ang vibe niya. Ibang-iba sa taas ng enerhiya ni Jeya. Sa mga sandaling yon ay napaisip tuloy ako kung bagay nga ba talaga sila ng kambal ko. Nang sa wakas ay ipakilala siya sa akin ni Jeya ay doon ko palang nalaman na Ino pala ang pangalan niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, maayos naman ang dinner namin at habang tumatagal, naiintindihan ko na kung ano ang nagustuhan sa kanya ni Jeya noon. Mabait siya at maginoo. Siya ang nagbayad ng bill namin kahit nagpumilit kami ng kambal ko na kami na lamang noon ang magbabayad. Lahat ng kilos niya ay napansin ko. Kahit yung simpleng pagtayo niya tuwing tumatayo din ang kakambal ko. Nakikinig siya sa mga kwento at nagbibigay din ng opinyon sa mga bagay-bagay pero hindi niya pinipilit ang paniniwala niya sa amin. Sakto lang din ang tono ng boses niya. Hindi malalim pero hindi din naman boses ipis. Masayang natapos ang gabing yon para sa aming tatlo. Ang hindi ko lang maintindihan ay hindi lang basta saya yung nararamdaman ko noon. Lalo na noong makilala ko na rin si Ino. Pag-uwi namin sa bahay, ginising pa ni Jeya si ate at ang bunso naming si Barry para magkwento. Hindi niya na rin ako pinatulog para lang may sumang-ayon sa mga sinasabi niya tungkol kay Ino. Nagpanggap ako na antok na noong oras na yon. Sa totoo lang kasi ay hindi ako mapakali. Gusto ko munang mapag-isa para makapag-isip-isip. Ganito kasi yon, Papa Dudut. Hindi ko na kinailangan na mag-out sa pamilya ko o sa mga kaibigan ko. Hindi kasi ako sigurado sa kung ano nga ba talaga ako. Pero noong gabing yon ay naunawaan ko na. Magkahalong hirap at saya ang nararamdaman ko habang kumakain kami noon ng hapunan. Gusto ko noong titigan si Ino, gusto ko siyang patawanin tulad ng ginagawa ni Jeya. Kasi ang ganda ng tunog ng tawa niya. Gusto ko siyang makasama, magdamag pero nag-aya na rin noong umuwi ang kakambal ko. Hindi ako nakatulog ng gabing yon at halos gabi-gabing dilat ang mga mata ko sa kakaisip kay Ino. Hindi naman nagtagal ay nagkita kami ulit. Noong sumunod na weekend, dinala siya ni Jeya sa bahay para mag-lunch at para makilala na rin ang pamilya namin bilang manliligaw niya, Papa Dudut. Pero bago pa mag-alas 3, umalis sila ng kakambal ko para manood ng sine. At nang nakabalik siya, si Ino pa rin ang naging laman ng usapan namin. JP, gising ka pa? Gising pa, bakit? May sasabihin lang ako. Pasok na ako ah. Kakauwi mo lang? Oh, Ano yung sasabihin mo? May babasahin pa kasi ako. English novel ulit? Bukas na lang yan, please. Kwentuhan muna tayo. Paupo ako dito sa kama mo ha. Ay, sige na nga. Tutal, nandito ka na rin naman. Simulan mo na agad para di ako antukin. As usual, tungkol kay Ino. Tapos, Alam mo, ang saya-saya namin kanina. halata nga. Halos mapunit na nga labi mo kakangiti oh. Sino ba namang hindi mapapangiti sa kilig kung ganun ka-sweet yung kasama mo? Tapos gentleman pa. Alam ko na yan eh. Wala bang bago? Kwento ka naman nung di ko pa alam tungkol sa kanya.
Teka, parang lahat na kwento ko na tungkol sa kanya eh. Pero may gusto pa talaga akong sabihin sa'yo. At gusto ko, ikaw yung una makaalam nun. Ano ba yun? Total, naipakilala ko na siya sa'yo at sa buong pamilya natin. Tapos nakilala ko na rin naman siya ng mabuti. Gusto ko na siyang sagutin. Ha? Bakit parang ang bilis naman? Hindi naman kailangan pang patagalin kung kilala na namin yung isa't isa. Hindi pa sapat yun. Baka sa katagalan, magbago rin yung pakikitungo niya sa'yo. Huwag kang padalos-dalos magdesisyon. Akala ko ba boto ka kay Ino para sa akin? Sa tono mo ngayon parang ayaw mo na maging kami. Hindi yun ganun. Pag-isipan mo munang mabuti. Dapat, yung magiging boyfriend mo, alam mong pang matagalan na talaga. Siguraduhin mo munang di ka masasaktan. May nagmahal ba na hindi nasaktan? Lahat naman nasasaktan, no? Parte na ng proseso yun. At kahit gaano pa natin kagusto na maging perfect ang lahat para sa atin, hindi nag-e-exist yung ganong relasyon. Uy, di ka na nakaimik dyan. Ano pa bang kailangan kong sabihin? Mukhang nakapagdesisyon ka na nga. Nagtatampo ka ba? Or naiinis dahil gusto ko na agad sagutin si Ino? Hindi na mahalaga kung anong nararamdaman ko. Gawin mo kung ano yung magpapasaya sa'yo. Nasa tamang edad ka na rin naman para magdesisyon. Ibig sabihin yan, susuportahan mo na kami ni Ino? Ay, ano pa nga ba? Kaya mahal na mahal kita eh. Yak! Sige na, magpahinga ka na. Tutuloy ko na ang pagbabasa ko. Alis na! Uy, makapagpaalis naman to. Parang ayaw mo na sa akin ah. Pero seryoso, kahit gustong gusto ko nang sagutin si Ino, palilipasin ko muna kahit 2 buwan pa para na rin mas makilala pa talaga namin yung isa't isa. Good girl. Sige na, pahinga ka na. Papadudot, selfish man kung iisipin, pero nang panahon na yon ay ayaw ko pa talaga na sagutin na ni Jaya si Ino. Totoo naman yung sinasabi ko na masyadong mabilis kung magiging sila kaagad. Pero bukod pa doon at mas may malalim pa akong dahilan, aaminin ko na ibang naging epekto niya sa akin. Para kong tuliro noon na hindi maintindihan. Hindi mawala-wala sa isipan ko ang mga ngiti ni Ino nung huli ko siyang makita. Paulit-ulit ding naglalaro sa isipan ko ang boses niya at ang maamon niyang mukha. Damang-dama ko pa rin yung init ng palad niya noong kamayan niya ako. At hindi ko pa rin makalimutan yung pakiramdam noong mapalapit ang bibig niya sa leeg ko. Noong pinulot niya yung nahulog niyang kutsara noong nag-lunch siya sa bahay namin. May parte ng pagkatao ko, Papadudot, na gusto pang maulit yon. Yun bang gustong gusto ko siyang laging nakikita? Kahit na hindi ko aminin, alam ko na nagugustuhan ko na si Ino. At habang tumatagal, yung nararamdaman ko sa kanya ay hindi na simpleng paghanga lang yon. Sa kabila ng nararamdaman ko para kay Ino, kaya ko namang itago na lang yon at hindi na hayaan pang malaman ng iba, lalong-lalo na si Jaya. Batid ko naman kasi noon na masasaktan talaga siya kapag nalaman niya na pareho kami ng lalaking nagugustuhan. Pilit kong nilabanan yung nararamdaman ko para kay Ino hanggang sa magkaroon ng isang pagkakataon na magiging daan para maging mas malapit pa kami sa isa't isa, Papadudot. Jaya! Jaya, okay ka lang ba? Okay lang ako. Pwede ba akong pumasok? Sige, pasok ka na. Okay ka lang ba talaga? Sabi ni Barry, hindi ka pa raw kumakain mula pa kaninang umaga. Ay, may sakit ka na nga, nagpapalipas ka pa. Paano ka gagaling yan? Andito ka talaga para manermon? Andito ako para pilitin kang kumain.
Nagluto ng sinampalukang manok si Mama. Dadalang kita rito mamaya. May iba ka pa bang gusto? Wala na. Yung sabaw na lang mamaya. Sige, babalik na lang ako dito. Dadalang kita ng sabaw at konting rice. Di pwedeng di ka kakain. Istrikto naman ang nurse ko. Correction, stricta. Oo na. Ikaw talaga. Alam ko naman yun, no? Sige na. Dalhan mo na lang ako ng may... Sandali. Bakit? Nawala sa isip ko na birthday pala ni Ino ngayon. Ngayon talaga? Oo, sigurado ako. Pero, hindi naman ako pwede makipagkita sa kanya ng ganito. Baka mahawa pa siya sa akin. Sayang. Gusto ko pa naman sanang bigyan siya ng cake. Bumawi ka na lang sa susunod. Late birthday gift na lang ibigay mo. Ang pangit naman kung ganun. Gusto ko ngayon pa rin maibigay sa kanya. Ay, paano mo nga gagawin may sakit ka? Ikaw na lang. Ako? Anong ako? Ikaw na lang ang bibili ng cake at magdadala sa kanya. Ano? Uy, ayoko. May lakad ako. Wala ka namang trabaho ngayon eh. Sige na, please. Kahit idaan mo lang sa kanya, please. Hindi nga pwede. May pupuntahan ako ngayon. Ang layo pa ng iikutan ko kung pupuntahan ko pa si Ino. Sige na, please. Cake na nga lang may bibigay ko sa kanya eh. Basta, ayoko pa rin. Ikaw na lang magbigay sa kanya. Bumawi ka pag okay ka na. JP naman eh. Kaya mo na ba talaga akong tiisin? Sige na, please. Konting oras lang naman yun. Huwag na kasing makulit. Hindi kita titigilan hanggat hindi ka pumapayag. Kahit ano pang sabihin mo, ayoko pa rin. Di ba ikaw yung favorite kong kapatid? Di ba tayo yung pinaka-close? Anong cake ba gusto mong ibigay kay Ino? Yan ang gusto ko sa'yo eh. Kung di lang kita kakambal, naku! Pero kakambal mo ko kaya wala ka nang magagawa. Kung wala ka lang sakit, malabong pagbigyan kita dyan sa gusto mo. Kilalaking tao ko tapos ako magbibigay ng cake kay Ino? Ano na lang iisipin nun? Lalaki ka dyan. Hoy, lokohin mo na lahat, wag lang ako. Kahit utot mo, alam na alam ko kung galing sa'yo. Shhh! Huwag ka nang maingay dyan. Akin na pambili mo ng cake. Di yun libre. Pwedeng appear na lang. Papadudod sa kabila ng pagtanggi ko sa hiling ni Jeya, may parte pa rin sa akin na nasasabik ako na makitang muli si Ino. At hindi lang yun ordinaryong araw kundi espesyal mismo para sa kanya. Iba ang sayang nararamdaman ko ng oras na yon. Pero noong kaharap ko pa ang kakambal kong si Jeya ay hindi ko pa yon magawang ilabas. Bukod kasi sa mausisa ang kapatid ko ay madali lang niyang mahuhulaan kung ano ang tumatakbo sa isipan ko kapag nagpakita ako sa kanya kahit na isang palatandaan lang. Isa pa ay lalaking-lalaki naman ako kung umasta kapag kaharap ko si Ino. Kay Jeya ko lang na ipapakita yung pagiging malambot ko dahil hindi pa naman ladlad yung pagiging bakla ko noon. Aminado ako na wala naman talaga akong lakad ng araw na yon. Nagsinungaling lamang ako kay Jeya para magkaroon ng matibay na dahilan para tanggihan ko ang kahilingan niya. Hindi kasi makakatulong kung muli kaming magkikita ni Ino, lalo na't sinusubukan ko na noong kalimutan kung ano man ang nararamdaman ko para sa kanya. Dumaan ako sa kilalang bake shop sa amin bago dumiretso sa bahay ni Ino. Kapansin-pansin yung kakaibang ngiti ko ng mga sandaling papunta pa lamang ako doon. Hindi ko na kasi noon mapigilan yung excitement ko sa muli naming pagkikita ni Ino. Sa pagkakataong kasing yon, kaming dalawa na lamang talaga ang magkakausap at wala ang kakambal kong si Jeya. Hindi naman sa natutuwa pa ako at nagkasakit ang kakambal ko pero hindi ko lang talaga mapigilan noon na maramdaman yon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, pinaghalong kaba at excitement ang naramdaman ko habang nasa biyahe papunta kay Ino.
Ingat na ingat ako sa cake na bala kong ibigay sa kanya. Kahit kasi pinabibigay lang yon sa kanya ni Jeya, ako pa rin ang pumili ng disenyo ng cake at siguradong magugustuhan niya yon. Sinigurado ko din na secure yon kahit malayo-layo pa ang ibabiyahe ko. Batid ko na maling maramdaman yon, lalo na at nagkakamabutihan na sina Jeya at Ino. Pero wala naman akong balak na guluhin ang anumang namamagitan sa kanila. Gusto ko lang maranasan na makitang muli si Ino. Kahit yun lang ay masaya na ako. Kontento na ako. At hindi na ako maghahangad pa ng higit pa roon para sa amin ni Ino. Ayaw kong isipin noon na pagsisisihan ko ang araw na yon. Minsan lang kasi akong mabigyan ng ganong pagkakataon. Minsan lang akong makaramdam ng kilig at maging ganon kasaya. Pero dahil doon ay minsan ay naiisip kong ibalik ang panahon at gusto kong panindigan na lamang yung madalas na biro sa akin na malambot lang daw ako pero manhid naman ako. Yung tipong di naman nagkakagusto sa iba. Pero sadya nga yata talaga na may mga bagay na hindi na natin kontrolado. Mangyayari at mangyayari pa rin po ito. Gaano man natin ito pigilan at iwasan. JP, salamat sa pagdadala mo ng cake ha. Bumiyahe ka pa talaga para dito. Wala yun. Bilin kasi talaga sa akin yan ni Jeya. Baka kapag di ko ginawa sabunutan ako nun. Ano palang plano mo ngayon? Well, gusto ko nga sana bisitahin kapatid mo ngayon pero inunahan na niya ako eh. Nag-text siya na wag na lang daw muna akong tumuloy dahil may sakit nga siya. Ayaw niya kasi na mahawa ka. Yun na nga yung naisip ko kanina. Tinawagan ko pa nga siya pero hindi na nakasagot eh. Baka nakatulog na. Malamang knockout na yun. Pinainom kasi ng antibiotics eh. Dito ka lang ba sa bahay mo? Gusto mo one round tayo? Para ma-celebrate naman natin birthday mo kahit papaano. Pasensya na, baka may lakad ka. In-invite lang naman kita pero pwede ka rin tumanggi. Sigurado naman ako na may mga kaibigan kang nagyayaya sa'yo. Hindi lang ako sanay na may nagyayaya sa akin. Sa totoo lang kasi akala ng iba ang sungit-sungit ko. Pero ang totoo mahiyain lang ako at ayokong may masabi sila. Ano namang sinasabi nila? Mabait ka naman mukha ring matalino. Tsaka may itsura ka naman. Kaya nga bagay kayo ng kapatid ko eh. Ikaw rin naman. Kung makapagbigay ka ng compliment parang hindi mo naiisip yun para sa sarili mo. Hindi talaga. Pareho lang tayo. Mahihain din ako. Ako nga, laging nasasabihan na masyado raw akong malambot para sa isang lalaki. Kaya ayun, kesa naman may masabi sila, sinanay ko na lang sarili ko na lagi akong tahimik. Hanggang sa nakasanayan mo na lang, ganun ba? Ganun na nga. Di naman bagay sa'yo maging bakla. Sila lang nag-iisip nun, kaya hayaan mo na lang sila. Natawa ka pa tuloy dahil sa sinabi ko. Huwag ka ma-offend ah. Natawa lang ako kasi nakaka-relate ako sa'yo. Pinili ko rin kasi manahimik na lang. Kesa naman kung ano-ano pa yung masabi nila tungkol sa akin. Kaya pala, tsaka ang amo rin kasi ng mukha mo. May potensyal ka. Ha? Anong potensyal? May potensyal maging bakla o pumatol sa bakla. Loko! Oh, kala ko ba siya tayo? Simulan na natin. Oo nga pala no. May mga ala ka ba dito? Wala eh. Di naman kasi ako mahilig uminom. Tuwing may okasyon lang talaga. Kung ganun, sa labas na lang pala tayo. Libre mo? Ha? Oo. Oo, libre ko na. Binibiro lang kita. Ako yung may birthday. Kaya ako yung manlilibre. O sige, sabi mo eh. Magdamag kaming nag-usap noon, Papa Dudut. Naging laman ang usapan namin yung tungkol sa buhay at mga pangarap namin. Pati na rin mga hinanakit sa trabaho, problema sa sarili at sa pamilya. At kahit natapos na yon, magka-chat pa kami habang pauwi. Hanggang sa halos yun na nga ang maging routine namin sa pang-araw-araw.
Palagi pa rin silang nagla-lunch ng kakambal kong si Jeya. Kami naman halos gabi-gabing nagkikita pero walang nangyayari sa amin noon. Madalas ay nag-uusap lamang kami kaya naman inisip ko na walang masama sa ginagawa namin. Pero kahit minsan ay hindi ko tinanong si Ino kung alam ni Jeya na naging close na kami. Kahit naman hindi ko yon itanong ay alam ko ang sagot. Kung nabanggit niya man yon kay Jeya malamang ay tinanong na ako noon ng kakambal ko. Kasabay ng closeness namin ni Ino ang unti-unting paglungkot ni Jeya. Napansin namin ng pamilya ko na madalas na akong ginagabi ng uwi. Kahit na may alam na sila na bakla ako, batid ko rin noon na handa pa sila. Handang marinig yon mula sa akin. Kaya inilihim ko na lamang yung tungkol sa pagiging malapit namin ni Ino. Si Jeya naman ay ramdam na niya na unti-unti nang nawawala ng gana sa kanya si Ino. Pagulong niyang ikinuwento sa aming tatlo na minsan na niyang niyaya sa motel si Ino pero hindi raw ito pumayag. At nagkwento pa siya na kahit maagang umalis noon sa office si Ino ay parang lagi itong puyat. Alam kong nagsalita na dapat ako noon. Pero hindi ko yon magawa, Papa Dudut. Labis akong nagsisisi sa kaduwagan kong yon dahil habang tumatagal, lalong lumalala ang sitwasyon para kay Jeya. Pero para sa akin ay parang lumiliwanag ang mundo ko ng dahil kay Ino. Hanggang sa umabot na kami ni Ino sa punto na hinahalikan na niya ako sa labi ko. Nasa isang bar kami noon at nagiinuman pagkatapos ng trabaho namin. Tinawagan pa niya yung naging reaksyon or tinawanan pa niya yung naging reaksyon ko dahil hindi ko nga inaasahang gagawin niya yon sa akin. Pero pagkatapos noon ay nagkwentuhan lamang ulit kami na parang walang nangyari. Umuwi akong lutang sa kilig at lasing sa alak. Kwento at tawanan kasama ang lalaking gustong gusto ko. Pero hindi inaasahan ang nangyari pagdating ko sa bahay, Papa Dudut. Oh, Jeya, alas 4 pa lang ng umaga. Aga mo naman nagising. Saan galing yung dalaga ng pamilya? Ano nangyari sa'yo? Parang bad trip ka yata. Wala ka pang tulog, no? Sagutin mo na lang kasi yung tanong ko. Lumabas lang pagkatapos ng trabaho. Halata nga. Amoy alak ka eh. Oo. Medyo naparami nga inom ko eh. Ah, naparami? Kasi enjoy ka, no? Bakit ba ganyan tono ng pananalita mo? May problema ba tayo? Tatanong mo pa talaga? Pwes meron, JP. Malaki. Ano bang sinasabi mo dyan? Sino yung kasama mo kanina? Ha? Di nyo naman yun kilala. Sinungaling! Sinungaling ka! Mula 7 p.m. hanggang 3 a.m. magkasama kayo ni Ino! Sinundan ko siya kasi may kutob na ako na may iba na siya nagugustuhan kaya nawawala na siya ng gana sa akin. Handa na ako manabunot eh! Kala ko kasi babae tapos nung nakita ko, ikaw lang pala! Ang kapal na mukha mo, JP! Jeya, magpapaliwanag ako. Paliwanag? Ano yung papaliwanag mo, ha? Yung kagaguhan mo na itinago mo sa akin? Grabe ka! Magkasama lang tayo dito sa bahay. Ang dami mong pagkakataon para sabihin sa akin yung totoo pero wala. Sinadya mong itago para maging masaya ka. Makinig ka muna, please. Bakit ako makikinig? Ha? Ang landi-landi mo! Kunwari ka pa tahimik pero mas makati ka pa pala sa higat. Di mo man lang inisip yung mararamdaman ko. Hindi mo man lang ako nirespeto. Jeya, walang nangyari sa amin ni Ino. Nagkataon lang na kailangan niya rin nun ng makakausap. Kailangan niya ng karamay. Sa anong tingin mo sa akin, kaaway niya? Hindi. Hindi na ako magtataka kung siniraan mo na ako sa kanya para maging malapit kayo sa isa't isa. Malamang palagi niyo akong pinag-uusapan. Oo, aaminin ko. Napag-uusapan ka namin. Pero hindi kita sinisiraan. Natural lang naman na mapag-usapan yung pamilya. Pamilya?
Sana naisip mo na pamilya mo rin yung sinaktan mo sa ginawa mo. Sana naisip mo na habang ang saya-saya mo na nakikipag-usap sa kanya, may kapatid ka pala na nasasaktan, di ba? Maniwala ka man o hindi, hanggang usap lang yung ginagawa namin. Wala nang iba. Wala rin kaming relasyon kung yun ang iniisip mo. Kahit ano pang sabihin mo, ahas ka pa rin! Inagaw mo siya sa akin! Sinadya mo na magustuhan ka niya! Sa tingin mo, bakit mas nagustuhan niya ako, ha? Tanungin mo yung sarili mo kung bakit hindi umaabot ng madaling araw yung pag-uusap nyo. Tanungin mo kung bakit hanggang lunch at sine lang kayo. Kaninong boses lang ba yung lagi niyang naririnig? At ipagmamalaki mo pa sa akin na inaabot ng madaling araw yung pakikipaglantian mo sa kanya? Talaga ba, JP? Hindi ko yun ipinagmamalaki. Gusto ko lang maintindihan mo kung bakit nagsawa na siya sa'yo. Ang kapal na mukha mong sabihin yan! Malantikang bakla ka! Alam mo, sana hindi na lang kita naging kapatid! Ikinahihiya ako na naging kakambal kita! Bakla! Papa Dudut, yun na nga ang huling usap namin ni Jeya. Nang sumunod na araw, tumawag sa akin si Ino para sabihin na pinagmumura siya ng kakambal ko sa tindi ng galit nito sa aming dalawa. Niyaya kong lumabas si Ino para pag-usapan yung nangyari at pumayag naman siya. Dahil doon ay mas lalo kaming nagkaintindihan. Pagkatapos nga ng araw na yon ay lalo naming naunawaan kung ano at kung sino kami. Pero may kapalit naman ang lahat ng yon. Bagamat nararamdaman ko na mahal pa rin ako ng mga magulang ko, ay alam kong medyo napalayo na ang loob ng papa ko sa akin. Si mama naman ay iniiwasan at ayaw niyang pag-usapan na finally ako naman ang may relasyon. Si Ate Josel halatang kampi rin siya kay Jeya. Yung bunso lang namin na si Barry ang tanging walang pinagbago sa pakikitungo niya sa akin. Payuhan mo naman po ako, Papa Dudut, at ng inyong mga tagapakinig kung ano ang dapat kong sabihin o gawin para bumalik ang lahat sa dati. Para mahalin pa rin ako ng kakambal ko kahit ako ang pinili ng lalaking mahal niya. Sabihin mo naman po sa akin kung paano ko maipapakita sa pamilya ko ang tunay na ako ng walang takot habang nagmamahal sa lalaking pinili din ako. Hanggang dito na lamang po muna ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pagbabahagi nito at gusto ko ring magpasalamat sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS para sa pagbibigay ng pagkakataon sa aming lahat na maibahagi ang kwento namin sa ganitong klase ng programa. Muli maraming salamat at mabuhay po ang Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, JP. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa panahon ngayon ay tanghali na lang ang tapat. Kaya nga biyayang may tuturing kung magkaroon tayo ng karelasyon na mayroong paninindigan sa ating pinagsamahan. Ikaw kabarangay, tapat ka ba sa iyong minamahal? Dear Papa Dudut, love is an expression of need. Ibig sabihin, hindi lang pag-ibig ang kailangan natin. Meron din tayong pangangailangang moral, emosyonal at pinansyal na ibinibigay ng karelasyon natin sa abot ng kanilang makakaya. Mahalaga rin ang pagiging bukas ng komunikasyon natin sa isa't isa upang matalakay ang mga pangangailangang yon ng tama at walang nilalabag na kondisyon.
Yan ang mga natutunan ko sa buhay na gusto kong ibahagi sa programa ninyo. Kaya sumulat ako. Pero bago ko ipagpatuloy ang aking istorya, ipabati muna ng isang magandang tanghali sa mga katulad kong solid kabarangay na nakatutok sa Barangay Love Stories. Ako po si Dencio, 34 years old at nagtatrabaho sa isang restaurant sa Caloocan bilang all-around waiter at kitchen staff. Pero kasabay ng pagtatrabaho ko sa gabi ay ang pag-aaral ko sa umaga. At umaasa ako na sa 2026 ay makakapagtapos na rin ako sa kurso kong Business Administration. Pangarap ko na talagang makapagkolehiyo. Kaso hindi naman pinalad dahil mas inuna kong pagtapusin sa pag-aaral ang mga nakababata kong kapatid. 4 kami at ako ang panganay. Maaga kaming naulila sa mga magulang dahil magkasunod silang nagkasakit at namatay. Mahirap lamang kami at maliit pa ang mga kapatid ko noon. Yung isa ay teenager katulad ko. Nagkahiwalay kami dahil inampon kami ng mga kamag-anak namin. Pero kinailangan ko pa rin kumayo dahil mahirap lang din ang aming angkan. At hindi kami kayang pag-aralin lahat. Kaya nga proud ako na sa wakas ay nagbunga na rin ang pagsisikap ko sa pagtatrabaho dahil lahat ng mga kapatid ko ay college graduate na. Papa Dudut. Congratulations, mahal! Ha? Sabi ko, congratulations! Congratulations saan? Kasi graduate na si Bunso. Okay, pero di ba dapat siyang kino-congrats mo, hindi ako? Nandun na tayo pero dapat ka rin i-congrats. Kasi ikaw ang nagpaaral at nagpatapos sa kanya. Katulad ng ginawa mo sa iba niyo pang kapatid. Kung hindi dahil sa pagsisikap mo, hindi sila mabibigyan ng pagkakataon na makapag-aral at makapagtapos. Ganun ba yon? Oo naman. Pero pakiramdam ko, responsibilidad ko naman talaga yon bilang kuya nila. Kaya nga congrats kasi parang ikaw na rin yung graduate. Salamat, mahal. Kapag pinupuri mo ako ng ganyan, nararamdaman ko na kahit paano may narating na rin ako. Ha? Kasi ngayon ang lahat ng mga kapatid ko professional na. Bigla akong napaisip sa tungkol sa sitwasyon ng buhay ko. Ano ba kasing ibig mong sabihin? Huwag mo sanang mamasamain. Pero masaya naman ako sa achievement ng mga kapatid ko. Naiinggit lang siguro ako kasi lahat sila college graduate na samantalang ako. Eto, hamak na waiter lang at tagahugas ng pinggan at mga pinaglutuan sa restaurant na pinagtatrabahuhan ko. Teka lang, parang hindi ko naman yata gusto na hinahamak mo ang pagiging waiter mo, mahal. Baka nakakalimutan mo, kung hindi dahil sa trabaho mong yan, hindi ka makakapagpag-graduate ng mga kapatid. Kaya nga kapag pinapaalala mo sa akin yan, nakakalimutan ko yung katotohanan na ako na lang yung hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Pwede ka naman mag-aral kung gusto mo. Madali na lang yun since wala ka nang pinapaaral sa mga kapatid mo. Pero 32 years old na ako. Ano naman? Matanda na ako para mag-aral. Ang babata ng mga kaklase ko, syempre mahihiya na ako nun. Hindi naman nakakahiya yun. Meron ngang iba mas matanda pa sa'yo pero nag-aaral pa rin. Merong lolo, lola, tatay, tsaka nanay. Ikaw 32 ka pa lang naman. Tsaka paalala ko lang sa'yo ha, na walang pinipiling edad ang edukasyon. Pero nagdadalawang isip pa rin ako kasi baka di na ako makasabay sa klase. Kasi nga ang tagal ko nang tumigil eh. Ang alam ko na lang ngayon, mag-serve sa mga customer at maghugas ng pinggan sa kusina. Lahat naman pwedeng pag-aralan. Lahat pwedeng matutunan. Kaya ka nga nag-aaral kasi tuturuan ka naman nila. Pero syempre, kailangan sipagan mo rin yung pagsi-self-study. Kaya mo yan. May tiwala ako sa kakayahan mo. Buti ka pa may tiwala, pero ako, ewan ko, ang hina ng loob ko. Hindi naman mahina ang loob mo eh. Mahiyain ka lang. Pero nagagamot naman yan. Basta magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Nandito lang naman ako para sumuporta sa'yo sakaling gusto mo mag-aral ng college. Talaga? Talagang talaga. Pero 4 na taon yun kung sakali. Hindi ka ba maiinip na hintayin ako makagraduate? Hindi naman pero ano bang ibig mong sabihin?
Naisip ko lang kasi na baka gusto mo na magkaroon tayo ng pamilya, mahal. Ayoko naman magdesisyon lang para sa sarili ko. Kailangan kong i-consider yung nararamdaman mo. Thank you sa pag-consider sa akin. Pero walang kasi yung 4 na taong yon kumpara naman sa ikatutupad ng pangarap mo. Masaya ako na suportahan ka, na i-cheer ka pag kailangan mo ko. Tungkol naman sa pagpapamilya, bata pa naman ng 30 tsaka 32. Hindi naman ako nagmamadali na magka-baby tayo. Kaya kung ako sa'yo, pag-isipan mong mabuti kung itutuloy mo na yung pag-aaral mo. Huwag kang matakot. Nandito lang naman ako sa tabi mo. Papadudo, tulad ng sinabi ko ay proud ako na napagtapos ko ng pag-aaral ang mga kapatid ko. At masaya ako sa mga achievement nila sa buhay. Pero yun din yung pagkakataon na napatanong ako sa sarili ko na paano naman ako. Doon ko naalala na minsan ay nangarap din pala ako makatungtong sa kolehiyo. Pero kinalimutan ko na lamang ang pangarap na yon dahil nagkaedad na ako at nag-focus sa pagtatrabaho. Hindi ko na rin alam kung paano magsisimula. Baka hindi ko kayaning pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral. Hindi rin naman kasi gaanong kalaki ang kinikita ko at wala akong ipon dahil sa ilang taong pagpapaaral sa mga kapatid ko. Mabuti na lang at nandyan si Annalyn na handang makinig sa akin kapag naguguluhan ako sa buhay o pinagdududahan ko ang sarili ko. Lagi niyang pinapaalala sa akin kung gaano kahalaga ang role na ginagampanan ko bilang panganay sa aming magkakapatid. Pero nahihiya pa rin ako kasi high school graduate lamang ako. Siguro nga ay naging insecurity ko na yon na nadala ko na rin sa relasyon namin ni Annalyn. Madalas akong sumasama sa mga labas niya para ipakilala sa mga kaibigan niya. Dahil naranasan ko nang matanong tungkol sa tinapos ko. Hindi naman sa kinakahiya ko ang pagiging high school graduate ko, pero pag sinasabi ko yon sa kanila ay natatahimik na lamang sila. Tapos mag-uusap sila ng topic na hindi naman ako makakarelate. Si Annalyn ang first girlfriend ko at minsan ay napapatanong ako sa sarili ko kung anong nagustuhan niya sa akin. Samantalang marami naman siyang manliligaw na may mas mataas na edukasyong tinapos. Pero laging sinasabi sa akin ni Annalyn yung mga magaganda at kahangahangang bagay na nakita niya sa akin na wala sa iba. Kaya nga kahit paano'y napapanatag ako. Isang araw, sinama ako ni Annalyn sa bahay nila. Pero hindi niya sinabi sa akin na may party pala doon dahil birthday ng tiyahin niya na nagbakasyon galing sa Amerika. Sorry na mahal, galit ka ba sa akin? Hindi ako galit sa'yo. Nagulat lang ako kasi di ko akalain may party pala rito sa inyo. Sana sinabi mo man lang para nakabili ako ng formal na damit. Mamaya ano pang sabihin ng parents mo sa akin? Wala silang sasabihin sa'yo. At saka maayos naman yung damit mo, hindi mo kailangan ng formal. Gusto ko lang maging presentable sa harap ng pamilya mo. Lalo na nandito pala yung auntie mo. Mabait naman si Auntie Betty, hindi ka nun i-judge. Tsaka wala kang ang dapat ipag-alala sa itsura mo. Ang gwapo mo kaya dyan sa suot mong polo shirt. Siyempre, regalo mo kaya sa akin to. Yan, kinilig tuloy ako. Pero kabado pa rin ako. Kumalma ka nga. Saan ka ba kinakabahan? Hindi saan, kundi kanino. Kanino? Sa Auntie Betty ko? Oo, Ako bang pinag-uusapan niyo? Auntie Betty! Payakap naman ako! Grabe, ang tagal din ng huli kitang nakita. Hindi ka pa ba nag-aasawa? Hindi pa po, Auntie. Pero may boyfriend ka. Oo naman po. Ay, kasama ko po ang boyfriend ko. Si Densho po. hello po ma'am. Ma'am. Nako, wag mo na akong tawaging ma'am. Auntie Betty na lang. Nice to meet you, Denso. Nice to meet you rin po ma'am. Ay, Auntie Betty po pala. Ano ba naman tong boyfriend mo, Annalyn? Kabado masyado. Nanginginig pa yung kamay, oh. Hindi naman ako nangangagat.
Siyempre, ngayon lang din niya kasi kayo nakilala kaya kinakabahan po siya. Pero sinabi ko naman po kay Densyo na mabait kayo. Ay, marami rin nakapagsabi sa akin yan. Kasi nga totoo naman po. Mabait kayong auntie kaya mahal na mahal namin kayo. Mahal ko rin kayo, lalo ka na. Alam mo ba na si Annalyn ang pinakapaborito ko sa mga pamangkin ko? Talaga po? Oo, kasi masunurin tong batang to at lagi akong kinukumusta kahit na nasa Amerika na ako. Nga lang, may tampo ko kasi hindi man lang niya sinabi sa akin na nagka-boyfriend na pala siya. Auntie naman, plano ko po kasi kayong sorpresahin. Sa bagay, nasorpresa mo nga ako. Matanong lang kita, Denso, ano bang tinapos mo? Ano po? Kung ano yung natapos mo, anong trabaho mo sa ngayon tsaka pinagkakaabalahan sa buhay. Siyempre, gusto kitang kilalanin ng husto kasi boyfriend ka ng paborito kong pamangkin. Si auntie talaga? Mamaya may makarinig sa'yo kakasabi mo na ako yung paborito mo. Ano naman kung may makarinig? Totoo naman. Ano po kasi, yung totoo, high school graduate lang po ako. High school graduate? Ibig sabihin, hindi ka man lang nakatungtong sa kolehiyo? Hindi po. Kasi pinagtapos ni Densyo sa college yung mga kapatid niya, auntie. Ay, talaga? Opo! Maaga kasi silang naulila kaya siya na lang yung nagtaguyod sa mga kapatid niya. Inuna niya yung pag-aaral nila. Nagbunga naman po yun kasi lahat sila profesional na ngayon. Nakakabilib nga, pero anong plano mo sa buhay, Densyo? Kung lahat sila profesional na, ibig sabihin, napag-iwanan ka na nila. Hindi naman po siguro ganun, auntie. May trabaho naman po si Densyo at kumikita siya ng sarili niyang pera. Ano bang trabaho mo? Waiter po at all-around kitchen staff. Nako, ang baba ng sweldo niyan. Alam mo, may aasenso ka pa sa buhay kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral. Huwag mong pangarapin na hanggang tumanda ka waiter ka lang at tagahugas ng pinggan sa kusina. Tulungan mong sarili mo na umasenso. Papadudot mabait si Auntie Betty pero may pagkaprangkang manalita. At ramdam ko yon habang sinasabi niya sa akin na tulungan ko raw ang sarili ko na umasenso. Hindi naman ako na-offend dahil mabuti naman ang hangarin niya. Gusto lamang niya akong mapabuti para sa sarili ko at sa amin ni Annalyn. Hindi rin naman nagtagal yung pagkausap niya sa akin dahil tinawag na siya ng iba nilang kamag-anak. Pero pag may pagkakataon ay bumabalik siya sa pwesto namin ng girlfriend ko para makipagkwentuhan. Aaminin kong namangha ako, papadudot, at humanga talaga ako sa tiyahin ng girlfriend ko pagkakita ko pa lamang sa kanya. Sa edad niya kasing 45 ay napakaganda pa rin ang hubog ng katawan niya. Halatang alagang-alaga rin ang kutis niya at puro masusustansyang pagkain lamang ang kinakain niya. Nung una ay nailang pa akong kausapin si Auntie Betty dahil baka dumugo ang ilong ko sakaling mag-English siya. Pero natuwa naman ako kasi matatas siyang magtagalog. Bukod doon ay magaling din siyang magdala ng usapan kaya hindi nagtagal ay naging komportable na ako sa kanya. Masaya naman yung party kahit na ilang beses akong nahiya. Doon ko biglang naisip na kung may tinapos lamang ako, mas confident akong humarap sa mga kamag-anak at kaibigan ni Annalyn. Hindi yung mananahimik lamang ako sa isang sulok at naghihintay na sana ay mag-uwian na at matapos na ang party ng gabing yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ng mga sumunod na araw ay napadalas ang pagpunta ko kina Annalyn dahil lagi akong ini-invite doon ng Auntie Betty niya para mag-lunch or mag-dinner. Na-appreciate ko naman kasi ramdam ko na kasama ako sa pamilya nila. Isang buwan lang din kasi itong magbabakasyon sa Pilipinas kaya siguro sinusulit na nito ang bawat sandali. Pag nandun ako sa bahay nila ay lagi nagluluto si Auntie Betty ng specialty niya na putahe. At talaga namang masarap magluto si Auntie Betty. Sa katunayan ay nakakadalawa o 3 plato pa ako sa mga luto niya. Bagay na kinatutuwaan niya sa akin.
Maraming magagandang kwento sa akin si Annalyn tungkol sa tiyahin niya. Wala itong anak pero nagkaasawa naman. Maaga nga lang itong nabiyuda matapos mamatay sa sakit ng asawa nitong Pinoy. Mahal na mahal daw ni Auntie Betty yung namayapan niyang asawa at yon ang dahilan kung bakit nagpakalayo-layo ito. Hindi kasi makausad si Auntie Betty dito sa Pilipinas. Dahil lagi nitong naaalala ang mister niya kaya nag-decide itong mag-abroad. Sa ilang taon niya sa Amerika ay nakaipon siya ng pera para makapagpatayo ng business doon. Mabait talaga si Auntie Betty, siya ang paboritong tiyahin ng karamihan sa mga pamangkin niya, Papa Dudut. Denso, halika nga rito mag-usap tayo sandali. Sige po. Busy pa naman si Annalyn sa kusina kaya samahan mo muna ako rito sa sala. Magkukwentuhan muna tayo, ha? Okay po. Sige po, Auntie. Kumusta? Nasarapan ka ba sa mga luto ko? Opo, nagustuhan ko lahat. Mabuti naman. Alam mo, yan din ang putahin na paborito ng namayapa kong asawa eh. Sa katunayan, naalala ko siya sa'yo. Talaga po? Oo, kahawig mo siya. Para kayong pinagbiyak na bunga kaya nagulat talaga ako nung unang beses na nakita kita. Mas lalo akong nagulat nung pinakilala ka ni Annalyn bilang boyfriend niya. Pero, pwede ba akong mag-request sa'yo? Sige, ano po yun? Huwag mo na akong masyadong ipo. Pakiramdam ko matanda na ako eh. Wala pa nga akong 50. Hindi naman po kayo mukhang matanda. Pero sige, hindi ko na kayo ipopo kung ayaw nyo. Salamat. Gusto ko lang maging komportable tayo sa isa't isa. Lalo naaalala ko, tinawag mo pa akong ma'am nung pinakilala ko sa'yo ni Annalyn. Hindi ko lang kasi alam kung paano kayo i-address. Kaya naisip ko tawagin na lang kayong ma'am para paggalang na rin. Wala namang kaso yon pero boyfriend ka ng pamangkin ko. Ibig sabihin, kapag kinasal kayo, magiging tiyahin mo na rin ako. Speaking of kasal, matanong ko lang, may plano ka bang pakasalan si Annalyn? Meron pero hindi pa namin pinag-uusapan. Hindi naman kami nagmamadali eh. Ganun ba? Mabuti kasi may gusto sana akong ialok sa'yo. Ano yun? Plano sana kitang pag-aralin eh. Nabanggit kasi ni Annalyn na pangarap mong makapagtapos ng college pero nagdadalawang isip ka raw. Naisip ko, baka wala kang pantusto sa pag-aaral mo kaya ako na lang gagastos nun para sa'yo. Pero Auntie Betty, nakakahiya pa rin. Hoy, wala yun. Marami sa mga pamangkin ko ay pinag-aral ko rin. Kaya bakit ka mahihiya sa akin? Kasi hindi nyo naman ako kaano-ano. Ayos lang yun. Tsaka pangarap mong makapagtapos ng pag-aaral kaya nga tutulungan kita. Pero may request lang sana ako sa'yo, Denso. Ano yun? Atin-atin lang sana tong pagpapaaral ko sa'yo ha. Kasi baka masilip ako ng iba kong kamag-anak. Pera ko naman ang ginagastos ko pero ayoko sa lahat pinag-uusapan ako. Hindi nyo naman kasi ako kailangan pag-aralin. Ayos lang naman ako. Ayos lang sa'yo na hanggang diyan ka na lang. Akala ko pa naman mataas ang pangarap mo sa buhay kasi ganun ang pagkakakwento sa akin ni Annalyn tungkol sa'yo eh. Kaya nga nagustuhan na kita para sa kanya kahit na hindi magandang trabaho mo. Huwag naman kayo magsalita ng ganyan tungkol sa trabaho ko. Marangal naman yun. Hindi ako nagnanakaw o nangaagrabyado ng iba. Nando na tayo sa marangal. Pero hanggang saan ka dadali ng pagiging waiter mo? Pamahal ng pamahal ang mga bilihin. Sigurado ko na maliit lang naman kinikita mo dyan. Paano mo pakakasalan si Annalyn? Paano pag nagkaroon na kayo ng sarili niyong pamilya? Kaya nga kung ako sa'yo, susunggaban ko na yung pagkakataon na pwede kang makapag-aral at makapagtapos. Tandaan mo, mas maraming magagandang oportunidad ang darating sa'yo pag may tinapos ka. Sa bagay, tama naman lahat ng mga sinabi nyo. Oo, kaya pag-isipan mo. Pero yun nga lang, may kondisyon. Atin-atin lang. Tapos, hindi mo rin pwedeng sabihin kay Annalyn. Papa Dudut, hindi ko akalain na kakausapin ako ni Auntie Betty para alukin ng pag-aaral. Na libre na siya ang may sagot.
Wala rin naman akong nakikitang masama kung totoong concern lamang siya sa akin at sa magiging buhay namin ang pamangkin niya sa hinaharap kapag kinasal na kami. Tama nga naman siya na mas maraming magagandang opportunity ang pwedeng dumating sa akin sakaling may diploma ako't nakapagtapos ng pag-aaral. Ibig sabihin ay hindi na ako habang buhay na magiging waiter at tagalinis lamang sa kusina. Pero nalungkot ako. At napaisip noong sinabi niya sa akin na dapat sekreto lamang namin yon. Akala ko dahil ayaw lamang niyang malaman ng iba niyang kamag-anak pero pati pala sa girlfriend kong si Annalyn ay ayaw din niyang sabihin ko. Buti na lamang at pumayag siyang pag-isipan ko muna bago magdesisyon at nangako ako na ipapaalam ko ang sagot ko sa kanya sa lalong madaling panahon. Ang lapad ng ngiti ni Auntie Betty at kitang-kita ko ang pag-asa sa mga mata niya na papayag ako sa gusto niyang mangyari. Pero nagdaan ang 1 linggo. Hindi pa rin ako nakakapagdesisyon at napansin na yon ni Annalyn Papadudut. Mahal, may sakit ka ba? Ha? Kako kung may sakit ka. Wala naman. Bakit mo natanong? Ilang araw ko na kasing napapansin na parang balisa ka. May nangyari ba? Sa family mo, sa work? Wala naman. Ayos lang family ko at work. Pero yung totoo, meron talagang bumabagabag sa akin eh. Ano yun? Tsaka bakit hindi mo sinabi sa akin agad? Plano ko naman talagang sabihin sa'yo pero stressed ka rin itong mga nakaraang araw sa trabaho mo. Ayoko naman makisabay. Sa bagay, pero okay na ako. Ready na ako makinig sa'yo, kaya sabihin mo na, mahal. Kinausap kasi ako ni Auntie Betty nung nakaraang nagpunta ako sa inyo. Talaga? Ano pinag-usapan nyo? Nung una, tinanong niya ako kung nasarapan daw ako sa luto niya. Sabi ko oo, kaya natuwa siya. Tapos nagkwento na siya tungkol sa namayapan niyang asawa na kahawig ko raw. Oo nga, no? Kung titignan kayong maigi, magkahawig nga kayo ni Uncle. Pero mas gwapo ka lang talaga. Siyempre, boyfriend kita eh. Mahal naman eh. Huwag mo na ako ikumpara dun sa patay. Joke lang. Pero yun lang ba yung pinag-usapan nyo? May sinabi rin pala siya sa akin. Ito talaga yung gumugulo sa isipan ko. Ano ba yun? Sinabi sa akin ng auntie mo na gusto niya akong pag-aralin. Talaga? Ang bait talaga ng auntie kong yun. Oo, pero nagtaka ako kasi di naman niya ako kaano-ano. Nabanggit niya na marami siyang pinag-aral sa mga pinsan mo kaya ayos lang daw na pag-aralin niya ako. Oo, kasi mabait yang si Auntie Betty. Generous din. Kaya lang nahihiya pa rin ako. Gusto niya raw akong pag-aralin para magkaroon tayo ng magandang future. Pag nakapagtapos daw kasi ako ng pag-aaral, mas maraming oportunidad ang pwedeng dumating sa akin. Hindi na ako habang buhay magiging waiter at tagahugas ng pinggan. Naiintindihan ko naman yun at aaminin kong gusto kong tanggapin yung alok niya pero Pero ano? gusto niya isikreto ko sa mga kamag-anak niya yung pagpapaaral niya sa akin. Pati sa'yo, mahal. Pati sa akin? Oo. Sinabi niya na ayaw daw niyang may masabi sa kanya yung iba niyong kamag-anak sakaling malaman nila na pinapaaral niya ako. Pero bakit pati sa'yo, di ba? Hindi mo ba siya natanong kung bakit? Hindi na. Kasi may tumawag sa cellphone niya at naging busy na siya doon. Parang bigla naman akong nalungkot. Kasi pati sa akin gusto niyang itago yung plano niyang pagpapaaral sa'yo. Oo. Pero na-realize ko na hindi ko pala kaya magtago ng sikreto sa'yo. Thank you, mahal. Kasi sinabi mo sa akin. Na-appreciate ko yun. Oo naman. Tsaka mahal kita. Ayoko magkaroon tayo ng misunderstanding dahil lang dito. Mahal din naman kita, kaya nga salamat ulit sa pagsasabi mo. Pero ano nang desisyon mo? Sa totoo lang wala pa akong desisyon eh. Sinabi ko lang sa auntie mo bigyan ako ng panahon para makapag-isip. Sana wag ka mag-isip ng kung ano ha. Narealize ko kasi tama rin naman siya. Pag may tinapos ako at nagkaroon ako ng magandang trabaho, mabibigyan kita ng kasal na pinapangarap mo. At makakapag-ipon tayo para sa pamilyang bubuuin natin. Hindi ko naman kailangan ng magarbong kasal, mahal. Kahit sa West lang ayos na sa akin basta ikaw ang pakakasalan ko.
Gusto ko pa rin maging memorable sa'yo yung kasal natin. Sa estado ko kasi ngayon, aminado ako na hindi ko pa yun maibibigay sa'yo. Pwede naman pero kailangan ko pang mag-ipon ng ilang taon. Sinabi ko naman sa'yo na hindi naman ako nagmamadali na magkaroon tayo ng pamilya. Kasi katatapos mo pa lang sa responsibilidad mo sa mga kapatid mo. Kumbaga, nagsisimula ka pa lang makaluwag-luwag kaya willing to wait naman ako. Kaya nga pinupush kita mag-aral na ngayon. Maganda sanang offer ni Auntie kaso bakit kailangan kayo lang dalawa yung makakaalam? Papa Dudut, kinalungkot ko nang makita kong nalungkot si Annalyn matapos niyang malaman ang tungkol sa plano ng tiyahin niya na sikreto yung pagpapaaral nito sa akin kung sakali. Kasi kung may mabuting intensyon ng tita niya, kung gusto talaga nitong makatulong sa akin ay bakit kailangan pa nitong itago ang mabuting gawain nito. Doon ako kinutuban na baka may ibang binabalak si Auntie Betty. Pero ayoko namang tumalon sa konklusyon at mag-isip ng masama tungkol sa kanya. Hanggang isang araw ay nakatanggap ako ng chat sa messenger mula kay Auntie Betty. Nagulat pa nga ako noon kasi hindi ko naman akalain na magpapadala siya sa akin ng mensahe. Ang laman noon ay ang pagtatanong niya sa akin kung payag na raw ba akong pag-aralin niya. Naglatag din siya ng kondisyon at inulit na naman sa akin na dapat ay sekreto lang naming dalawa ang plano niyang pagpapaaral sa akin. Nang mga panahong yon ay nakapagdesisyon na ako. At alam ko na kung ano ang isasagot ko sa kanya. Lalo pat, desperado na ako. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, desperado na akong tanggihan ang alok ni Auntie Betty na pag-aralin ako kahit na may mabuti siyang intensyon at hangarin para sa akin at sa amin ang pamangkin niya. Malakas ang kutob ko na meron siyang hidden agenda at ayoko nang sumugal dahil baka masira kami ni Annalyn. Ramdam ko na kursonada niya ako. Iba kasi siyang makatingin sa akin sa tuwing nandun ako sa bahay nila. Malagkit yon at may isang beses na napansin kong napakagat-labi pa siya. Nang dumako ang mga mata niya sa gitnang bahagi ko. Kaya nga nang sinabi ko kay Auntie Betty sa chat na tinatanggihan ko ang alok niya ay nagalit siya sa akin pero kumalma rin naman siya. Sinabi ulit niya na baka natatakot lamang ako kaya nagdadalawang isip ako. Pag-isipan ko raw ulit at sabihin sa kanya ang sagot pag nagkita na kami ng personal. Sakto na in-invite na naman niya ako na mag-lunch sa bahay nila, Annalyn. Ayaw ko sana pumunta kasi ayaw ko siyang makita pero naisip ko na gamitin na lamang ang pagkakataon para sabihin sa kanya ng harap-harapan na hindi ko matatanggap ang alok niyang pagpapaaral sa akin. Kaya lang, may nangyaring hindi ko lubos na inaasahan. Salamat na lang po sa alok nyo pero hindi ko na po matatanggap yung pagpapaaral nyo sa akin. Diba sinabi ko nang wag mo na akong ipo? Ay, tigas ng ulo mo. Tapos ngayon ikaw pa may ganang tumanggi sa alok ko? Pasensya na po pero narealize ko kasi na… Na ano? Ang sabihin mo maarte ka lang. Baka naman hindi talaga totoo yung sinabi sa akin ng pamangkin ko na gusto mong mag-aral. Kasi wala ka naman talagang pangarap para sa sarili mo. Kontento ka na lang dyan sa trabaho mong napakababa ng sweldo. Gusto ko pa rin pong mag-aral pero gagawin ko yun nang hindi umaasa ng tulong mula sa inyo. Paano mo nga yun gagawin? Ang baba nga ng sahod mo. Baka lalo kang mamulubi. Baka nakakalimutan nyo. Pinag-aral ko mga kapatid ko. Pinagtapos ko silang lahat ng koleyo. Kinaya ko yun mag-isa. At nagawa ko yun sa pag-waiter lang at paghuhugas ng pinggan at pinaglutuan. Kaya wala kayong karapatan na insultihin ang trabaho ko. Oo ang galing mo naman pala. Pero alam ko pagod ka na kaya hayaan mo na lang ako na babyhin ka. Ano pong sinabi nyo? Alam mo kasi, gustong gusto kita, Denso. Yun yung dahilan kaya gusto kitang tulungan at gusto ko rin isikreto natin yun kay Annalyn.
Ano bang pinagsasabi niyo, auntie? Simula kasi nung makita kita, hindi ka na nawala sa isip ko. Kamukhang kamukha mo yung namayapa kong asawa at miss na miss ko na siya. Tumigil na po kayo kasi hindi naman ako yung asawa niyo. Ayaw mo ba talaga sa akin? Maganda naman ako, sexy. Mas masarap pa ako sa girlfriend mo. Auntie Betty, anong ginagawa niyo kay Densyo? Ikaw pala, Annalyn. Tsaka ano nga yung sinabi niyo? Mas maganda kayo sa akin? Mas sexy at mas masarap? Bakit? Totoo naman, di ba? Tingnan mo nga yung katawan mo kumpara naman sa katawan ko. Kaya ako dapat yung mas gustuhin sa ating dalawa ni Densyo. Kaya pala gusto niyong isikreto yung pagpapaaral niyo sa kanya kasi may hidden agenda kayo sa boyfriend ko? Paano mo nalaman yan tungkol sa plano kong pagpapaaral sa kanya? Sinabi ko sa girlfriend ko kasi alam ko na hindi tama yung gusto niyo mangyari. Kung totoong wala kayong masamang intensyon at concerned lang talaga kayo sa kapakanan ko at sa magiging pamilya namin ni Annalyn, bakit ko kailangang isikreto sa kanya? Yun naman pala, may hidden agenda kayo sa akin. Kursunada niyo ako. Ano kasi? Kayo pa naman yung paborito kong tsahin. Pero hindi ko akalain na tataluhin niyo ako. Buti na lang loyal sa akin yung boyfriend ko. Aanhin mo naman yung pagiging loyal ng lalaking yan kung di ka naman niya kayang bigyan ng magandang buhay sa hinaharap. Huwag mo sabihin sa akin na handa ka magpakasal sa waiter at tagahugas ng pinggan na yan. Oo, at wala ka ng pakialam doon. Marangal ang trabaho ni Densyo. Tanggap siya ni na mami at daddy kaya bakit hindi ko siya pakakasalan? Tsaka alam ko sinasabi niyo lang yan dahil inggit kayo sa akin. Kasi ako, meron nagmamahal sa akin, sa inyo wala. Anong sinabi mo? Ulitin mo yung sinabi mo. Mahal, tama na. Huwag mo nang sagutin yung auntie mo. Mabuti pa, umalis na lang muna tayo. Hindi, ayoko! Dito lang tayo. Gusto kong ipamukha sa babae niya ng kapal na mukha niyang insultuhin ka eh. Hindi ko nga kinakahiya na hindi ka pa nakakapagtapos sa pag-aaral. Tapos siya, lalaiting ka lang na akala mo kilalang kilala ka na? Hindi ako makakapayag nun! Papadudot, mabuti na lang talaga dumating si Annalyn para ipagtanggol ako sa tiyahin niya. Nanlate na lamang din kasi ako bigla sa mga pangiinsultong sinabi nito sa akin dahil sa pagiging high school graduate at waiter ko. Pakiramdam ko ay inapakan niya ng husto ang pagkatao ko at nawala bigla yung kumpiyansa ko sa sarili ko na matagal kong inipon. Kahit lalaki ako ay naiyak na lamang ako pagkaalis namin ni Annalyn sa kanila. Buti na lamang talaga at kasama ko ang girlfriend ko habang inaalo ako. Pagkatapos ng tagpong yon ay hindi na kami nagkita ni Auntie Betty hanggang sa mabalitaan ko na lamang na nakabalik na siya sa Amerika. Blinako na rin siya sa messenger para hindi na siya makapag-chat sa akin. Doon ko naramdaman yung matinding kagustuhan ko na makapag-aral at makapagtapos para may pagmamalaki ako sa hinaharap. Pero hindi ko lang yon gagawin para sa sarili ko kundi para sa amin ni Annalyn. Mahal na mahal ko ang girlfriend ko at malaki ang papel na ginagampanan niya para hindi ko maramdaman na wala akong narating sa buhay dahil lang ganito lamang ang natapos ko. Siya rin ang nagpapayo sa akin kasama ko sa mga malulungkot at masasayang araw ko. Kaya naman nangako ako na poprotektahan ko siya at ang relasyon namin. Doon ako nagsabi sa kanya na gusto kong mag-aral na talaga. Tulad ng inaasahan, full support siya sa akin. Mabuti na lang at may mga institusyon na tumatanggap ng mga estudyanteng may edad na at nagtatrabaho kaya kahit extra challenge ang pagkaaral habang naghahanap buhay, inspirado ako at motivated na makapagtapos balang araw. Mabilis na nagdaan ng 2 taon, incoming third year student na ako sa kursong Business Administration, Papadudot. Congratulations, mahal! Congratulations saan? Kasi magta-third year ka na! Thank you pero di pa naman ako graduate. 2 taon pa halos bubunuin ko. Pero darating ka rin dun. Makakagraduate ka rin. Basta wag ka lang sumuko.
Gusto lang namang kitang i-congrats ngayon para alam mo kung gaano ako ka-proud sa'yo. Simula pa lang nung nag-decide ka mag-aral, sobrang tiyaga at sipag mo. Kasi kinakaya mong isabay ang pag-aaral mo sa pagtatrabaho. Hindi madali yung ginagawa mo at talaga namang nakakabilib yun, mahal. Hindi ko naman magagawa yung lahat kung wala ang tulong at suporta mo. Ikaw talaga yung inspirasyon ko. Kaya nga masaya ako para sa atin. Buti na lang talaga hindi ka pumayag no na pag-aralin ni Auntie Betty. Tapos may kapalit naman pala kaya ganun siya kabait sa'yo. Kahit na desperado na ako, nararamdaman ko na rin na may mali. Kaya nga hanggat maaari, gusto ko na lang umiwas sa kanya. Pero ayoko namang mabastos siya kaya pumupunta pa rin ako sa inyo sa tuwing ini-invite niya ako. Pero bakit kasi hindi mo sinabi sa akin agad? Ayoko lang masira ang relasyon niyo magtiyahin. Ayokong masira yung reputasyon niya sa'yo. Tsaka wala pa naman siyang ginagawa sa akin nun. Kumbaga, naghihinala pa lang ako na kursunada niya ako. Pero di ko pa talaga napapatunayan. Hanggang sa manggaling na nga yun sa mismong bibig niya. Nakakalungkot lang kasi kailangan masira yung relasyon namin dahil sa kanya. Pero bago naman siya umalis, nag-sorry siya sa akin. Talaga? Anong sabi mo? Tumango lang ako. Hindi ko pa kasi siya kayang patawarin matapos yung ginawa niya eh. Iniisip ko baka namimiss lang niya yung asawa niya. Tapos nagkataon nakahawig ko kaya nakursunadahan niya ako. Pero mali pa rin kasi boyfriend kita. Marami namang ibang lalaki dyan na pwede niya magustuhan. Yung single, walang sabit. Kaya bakit ikaw pa, di ba? Ginagalang ko pa naman siya kasi tsahin ko siya pero hindi na niya ako nirespeto. Nalulungkot din ako sa nangyari. Di ko akalain na mauuwi sa ganun yung simpleng pagbabakasyon niya rito. Pero iniisip ko na lang na baka mapatawad ko pa rin naman siya pagdating ng araw. Kahit paano naging mabait pa rin naman siya sa akin at sa parents ko. Pero hindi na lang talaga maibabalik yung closeness namin katulad ng dati. Maiintindihan naman niya siguro yun. Kahit hindi niya maintindihan, hindi ko na problema yun. O siya, huwag na natin pag-usapan si auntie mo kasi nakaalis na naman siya. Pag-usapan na lang natin yung future natin together. Sakaling makagraduate na ako. Sige, ano bang naisip mong gawin? Madami. Gusto ko mag-business tayo. Mag-ipon para makapagpagawa ng sarili nating bahay. Gusto ko kapag magkakaanak na tayo, meron na tayong bahay na masasabi nating atin. Yun din naman yung gusto ko. Pero may isa pa talaga akong gusto. Ano yun? Maging asawa ka. Ako rin naman. Kaya nga sabi ko sa'yo, handa akong maghintay. Pero ako yata yung hindi na makapaghintay. Anong ibig mong sabihin? Gusto na kitang pakasalan. Papadudot, nag-propose ako kay Annalyn ng araw na yon sa paborito naming fast food chain na kinakainan. Simple lang yung proposal pero masasabi kong memorable. Gustong gusto ko na talagang iharap sa altar ang babaeng mahal ko. At hindi na ako makapaghihintay pa na makagraduate bago ko gawin ang bagay na yon. Sa susunod na taon pa talaga ang plano naming pag-iisang dibdib, pareho na kaming kabado at nananabik ni Annalyn. Sa kasalukuyan ay nagsisikap ako sa pag-aaral habang nagpupursige rin sa pagtatrabaho. Gusto ko kasing makaipon ng pera para mabigyan ko ng pangarap niyang kasal ang girlfriend ko. Minsan lang naman yon sa buhay namin kaya gusto kong gawing espesyal. Alam ko na bagaman mahirap ay matutupad ko ang mga pangarap ko na ito. Isa na nga doon ay ang makapagtapos ako ng kolehiyo. Masaya ako dahil suportado ko ni Annalyn at ng mga kapatid ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at naway nakapulot kayo ng aral at inspirasyon sa kwentong ibinahagi ko. God bless po and more power sa Barangay Love Stories. Number 1 po kayo sa puso namin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Densyo. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.